Hello guys, alas 4 na ng hapon and natutulog pa rin yung aking dalaga, si Ana. Magre-ready na po ako kasi may klase na naman ako later dun sa Eindhoven. Malapit na city dito, may mga 30 minutes na drive, ganun. So lang ako mag-ayos. Nakapambahay pa kasi, mag-ayos lang, tsaka konting makeup. Para hindi naman ako masyado maputla. So yeah, in an hour, andito na yung papa ni Ruth. Susunduin na kami dalawa ni Ana. Si Ana dun sa kanila. Kasi later pa naman dadating si Ruth. Mga 5:30 pa. Mga 5:40 siguro kasi sira po yung sasakyan namin. Nasa garahe. Yung tawag dito kasi garahe ba yun? Yung garage ba? So, yung tawag dito. So, pinapaayos pa. Ewan kung kailan yun. Before tayo magpatuloy sa vlog, gusto ko lang i-shoutout si Ecaths. Hello, si Salamat. Natanggap ko today yung in-order ko sa kanya na bow ni Ana. Magaling siyang gumawa ng bow. Thank you so much, Ecaths D. Or, yes, ito yung YouTube niya. Si Ecaths D Vlogs. Ito may pa-card pa, oh. Wow, ang ganda. So, yeah. Sinuot ni Ana kanya tinry ko and super ganda. Thank you! Super cute niya. Super cute. Oh yeah, mga Gobs, I just want to shout out to the Jinsey TV for ordering my hair strip. Yes. Thank you sa pag-order sa aking hair bow, hair clips. Shout out to you, Sis Carly SPM, Jinsey TV. They are also in Netherlands and they are also a vlogger. Why you don't buy my clips? I have also hair clips. You see this? Very easy. Si Eric talaga. Ito siya, ang ganda-ganda, gold. Kasi ito yung mga kulay na gusto ko para kay Ana because I think it fits her. Charot. Gusto kasi ng mama. So, yeah. Yeah, so mag-ready lang ako, guys. Late nights, been on long flights, stayed on a strange time. It's a strange time in my life. I took a drive to clear my mind, and I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear. To disappear. Puntahan ko na si Ana. Check ko muna kung gising na siya. If hindi, then mag-prepare na lang ako ng dinner ng papa niya. Tulog pa yung aking anak. Marami akong hugasin. 4:25 na. So, mga 30 minutes andito na yung papa ni Ruth. To just get out of here. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. So, 2 for Ruth and 1 for me. I'll eat when I get home. Kasi 7:30 po yung hanggang 7:30 yung aking klase. So, yeah. So, para hindi magutom sa mister ko. Hindi man naman enough to sa kanya
for sure mag-instant noodles din yun. Hintayin ko na lang yung papa ni Ruth and then I'll wake up Anna and get her ready para bihisan siya. Ganun. And then, ano na kami? Alis na kami. Kasi po, 30 minutes yung biyahe. So, dapat mga 5:45 or 5:50 ando na ako. Lagyan natin sa oven. Diretso na lang init siya. Maganda yung weather. Ana! Hello! Maaga ako guys, maaga. Mga 20 minutes earlier. So, ang name ng school ko, ito siya. Hello. So, andito na ako. Nagpaalam ako kanina kung pwede ako mag-vlog dito. Okay naman daw. Sabi nung staff, nung receptionist, manghingi daw siya ng ng name ko sa YT. So yeah, nakakahiya. Very nice. So ito yung aming school. This reminds me so much of our language schools in Cebu and also in Vietnam. Lang I90 De volgende, zie 1 Februari 1975. Heel goed, heel goed. 1975. 30. Almost, not drei, dat is German. 28 mei 1933. G. 8 Januari 1992. Poespa. 21 december 80. 1986. I find 80 a little bit difficult. Yeah, a little at first, like 80. Yeah. But it sounds interesting. 80. for me 9 is difficult. 9. 9 like Nijmegen, the city. Nijmegen. I always remember Nijmegen. So I can make it. But so maybe there's probably in We're Mexican done with Spanish class. there will be a few differences. Picture. Hi. Nice video. Oh, video. Umuulan guys. Kakatapos lang ng klase namin and then nag-exchange kami ng Instagram tsaka Facebook ng mga classmates ko. Kulang naman sila so nag-picture taking kami doon. Gusto nung Mexican ko na na classmates. So anyways, papunta na akong parking. Hinihintay na ako ng papa ni Ruth. Tapos diretso kami sa bahay or I don't know, we'll see. Bahay or sa bahay nila para pick upin si Ana. We'll see. So, sundo na namin si Ana. Dito na siya. Hi! Mama! Cute sa kigwa. Ana!
Oké. Hoi. Houdoe, opa. Houdoe. Hi. Hi. Sure it's not copyright because of the neighbor? Nee. I'm gonna eat. Anna. Hi. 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 Hallo. Hi, hi. Say hi, guys. Hallo. Heh. Ze heeft Honger? nee, banaan en yoghurt eten. Gegeten, ja. Gegeten. En Weet jij waar Anna's speen is? in mijn tas. Niet te druk. Nee. Kakain na ako. Tapos nang kumain si Ruth. Marami pang dapat hugasan dito sa bahay. Oy! It's lekker, papa? Wat is lekker? De burger. Ja, is goed. Ang burger po dito ay burger. Kip burger. Hamburger. Nee, Is kip? kip. Oh, ja, is goed. Oh, denk ik. So, iniinit ko na siya. Kasi kakain namin. Hey! Ito yung ginawa ko kanina. That's mama's. Hey, hey! Ja, morgen... Hey! Ha? Morgen bellen ze voor een auto vanuit de garage. Ja? Dan zullen we zien. We'll see. Is nog kapot? Yeah, they checking it. They didn't call today, so they will call tomorrow. If they can find what it is. Wij gaan naar Une op zondag of niet? Ja, ik ga... als mijn auto morgen niet klaar is, kan ik opa's auto lenen. Van zaterdag. Ja? Maar voor zondag zal ik wel kijken. Dat komt goed. Zondag gaan we naar Uden. Oké. 9:30. Tinatry po namin tinatry niya mag-Dutch sa akin para mas lalo akong masanay ba na mag-Dutch. Mga natutunan ko sa klase, tinatry ko siyang i-apply. Kaso, I easily forget vocabulary or words, especially those that we don't really use on a daily basis. Ja, dat is moeilijk. Ja, dat klopt. Komt goed. Kayo, kumusta ang iyong araw? Kumusta ang araw niyo? Kumusta dyan? Dito, maulan dito. Mijn docent, Ja? hij praat over the, what's his name? Peter? Oh ja, de Vries. Yeah. Ja, May po kasi dito, may journalist na pinatay last week. He was shot multiple times. And then unfortunately, he passed away. Ja, he was more like crime fighting journalist. Yeah. And he's very famous in the Netherlands. Unfortunately, he died today. It's, welke datum is het vandaag? 15 juli. 15 juni. It's July 15 today. Tapusin ko lang yung yung burger ko. Halfway na ako. Hello, pagod na ang mukha ko. Yan, namumula na yung mata, meaning pagod na, antok na. It's now 9:35 ng gabi. Patulog na si Ana, andun na sa kwarto. Pinaliguan ko siya pagkatapos ko kumain, and then nagligpit ako dun sa pinagkainan namin. Hindi kasi ako nanghugas kanina. May dishwasher naman, kaso yung mga gamit kasi ni Ana hindi ko nilalagay sa dishwasher. Tsaka yung mga, syempre yung mga pangluto, hindi ko nilalagay doon. So yan, naglinis, and then now nagre-relax na lang kami.
our neighbor's music is loud again. Gabi talaga yung music ng ano namin yung kapitbahay namin. Okay lang pag daytime, but sa gabi parang ano ba naman? You understand what begrijpen, Papa? Ja, ik begrijp het. Ja. Yeah, so yun lang yung vlog natin today. Ano lang, yung pinakita ko lang sa inyo, konti yung sa school ko ba. Kasi may nag-comment doon na more about my, Dutch lesson yata, ganyan. So, ako kanina na I asked the receptionist there, and also, I think he's a teacher, if it's okay to film Ja? there, but they said, yeah, it's okay, no problem. Oh, And oké. she asked for my YouTube account. She said, oh, what's your YouTube channel? I said, you won't understand what I'm saying there because I speak Filipino. She said, it doesn't matter, it's okay. So yeah, yun lang yung vlog natin. Thank you for watching. And sa mga di pa nakasubscribe, please subscribe sa ating channel. And paki-turn on sa notification bell para maging updated kayo sa mga susunod naming videos. Maraming salamat. Thank you. Shakabidat. Shakabidat. Takar siya yung Salamat. Salamat. Yeah, mush babush. Babush.